Dahil sa walang tigil na buhos ng ulan nitong mga nakaraang araw, lumambot ang lupa at bumigay ang bahaging ito ng Old Cabalan Highway sa Olongapo City. Pansamantala munang binarikadahan ang kalahati ng kalsada upang maiwasan ang anumang sakuna. Kasalukuyan naman ang pinag-aaralan ng City Engineering Office ang gagawing konstruksyon sa nasirang daan. Tumaas na rin ang level ng tubig sa Santa Fe River sa San Marcelino, Zambales. Dahil ongoing ang konstruksyon ng isang bahagi ng concrete bridge, tanging maliliit na sasakyan muna ang pinayagang makadaan dito. Pumoste na rin ang ilang bantay bayan sa tulay upang paalalahanan ng mga motoristang babagtas sa lugar. Sa Barangay Buhawen naman sa bayan pa rin ng San Marcelino, bantay sarado na rin ang Mapanuepe Lake na patuloy sa pagragasa ang malakas na tubig ulan at putik. Pinayuhan na rin ang mga residente sa lugar para sa posibilidad ng paglikas dahil sa banta ng landslide. Makikita naman sa videong ito ni Noli Soriano na binalot na ng baha ang malaking bahagi ng Roman Highway sa Barangay Palihan, Hermosa, Bataan. Kapansin-pansin din na nagdulot na ng mabigat na daloy ng trapiko ang baha. Nakiusap naman ang Department of Public Works and Highways sa taong bayan na itapon sa tamang basurahan ang mga basura na siyang bumabara sa mga kanal na nagiging sanhi ng mabagal na paghupa ng baha. Sinalubong naman ng makapal na putik ang mga biyahero at motorista na bumabagtas sa Barangay Tiwala sa Balagtas, Bulacan. Inabutan na kasi ng panahon ng tag-ulan ang ginagawang kalsada. Dahil sa pangyayari, bumper-to-bumper din ang daloy ng trapiko sa lugar. Ayon sa report ng Pag-asa, asahan pang pagbaha sa maraming bahagi ng Zambales, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga at mga mabababang lugar sa gitnang Luzon. Rainiel Pawid, CLTV News.